Welcome sa aking YouTube channel. Sana magustuhan nyo itong mapapanood nyong video ngayon, mga ka-DJ. Pero bago ang lahat, ito muna tayo. Intro muna tayo. Salamat sa paghihintay. And God bless. Hello guys, good morning. Dito na tayo sa ating pinuntaan ngayon. Ayan, nandito tayo sa likod ng bundok. Ayan, medyo hindi kagaya ng bundok sa atin yan, kasi ano yan, parang adobe. Ayan, tapos tingnan nyo yung bakod, lunga na yung bakod. Ano yan, ang tawag dito, lupa yung bakod. Tapos yan, yun na yung view dito guys. Yan, mamaya na tayo gagala sa may mga puno. Yan, tapos doon tayo sa mga doon sa bahay na amo namin. Sa kanya lupa to. Yan, doon tayo pupunta. Yan, tapos tingnan nyo dito sa ilalim, daan yata ito yan, tingnan nyo naman, tigang na tigang ang lupa dito. Ang biyahe namin alos inabot ng 12 hours. Nakarating kami rito ng alas 3 ng madaling araw. Umalis kami doon sa bahay ng alas 3 ng hapon. Ganun kahaba ang biyahe namin ay Alan. Yan, ito yung view dito, walang kapuno. Yan, bangin sa ilalim, bangin na may daan sa ilalim. Yan, yan, ito nyo guys, walang kapuno-puno. Ang pinanggalingan namin doon pa, ayun, sa mga puno doon. Tingnan nyo to, lupa to, lupa yung bakod na may dayami. Yan, yan guys, parang lupa to, lupa, hindi simento lupa. Yan, lupa yan, bakod na yan. Ayan, pati yun, kita nyo yan, pati yun lupa. Tapos doon tayo nang galing. Yung pinaka gate nyan doon pa. Yan, yung makapal na puno na yan, ito yung puno na makapal. Daan pa kami pumasok sa sobrang layo. Yan, sa mga puno na yan, yan kami nang galing. Yan yung araw, ganun kalayo. Tapos dito yan, yung lupa, ang bundok. Yan, parang sa disyerto.
Ganito eh. Oh. Ayan. Saudi ano. Luma. Ayan. Oh. Kagigising ko lang, halos wala pa akong tulog para lang makakuha ng konting video para ma-share sa inyo kung gaano gaganda to. Ayan. Yung unang panahon, ganyan yung bakod nila rito. Gawang kamay na lupa. Nasintibay ng bato, sintibay ng bundok na yan. Yan, diba, magkakulay sila. Ano masasabing wala ka sa Saudi? Yan, hindi po yan simento ah. Ano po yan? Yan. Lupa po yan, lupa. Kaga kamukha ng bundok na yan. Yan, bundok na yan. Kaya mamaya pag may oras tayo, doon tayo sa mismong bahay. Ganyan din ang pagkakagawa. Ayan, ayan, yan. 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 Kita nyo yan? Yung mataas doon. Yan. Yan, yan. Tapos isang linggo siguro tayo lilibutin natin buong gubat na to. Parang gubat daw to eh. Ayan. Kaya ayan, stay lang tayo dito na isang linggo. Ayan, pagala-gala. Mamaya dun tayo. Guys, basta naman kayo dyan. Mega shoutout nga pala dyan sa mga SM YouTuber ko. Kung hindi man ako makasupport ngayon kasi medyo mahina signal dito, sinubukan ko dinala yung laptop. Yung ginagawa ko doon sa bayan hindi ko magawa dito kasi wala, mahina kasi nasa ano to eh, disyerto na to eh. Yan, lalo na yung bandaron. Disyerto na yung bandaron, no? Yan, hanggang doon. Yan, disyerto na yan. Yan, no? Parang wala nang kabahay-bahay, no? Kaya mamaya kasi tulog pa yung mga kasama natin, lalo na yung Pilipinong naka-stay dito, tulog pa kasi siya magtuturo sa amin saan tayo pupunta. Pwede na maggagala muna tayo bago magsimula ang trabaho. Ayan. Kaya ayan, stay lang tayo dito ng isang linggo. Okay guys, salamat, bye.